Saan yung ano? Ito mo ito yung marami. Marami yan. What's up mga idol? Good morning, good morning. Today is Thursday. Holiday pa rin po dito sa UAE. So, yun. Pero hindi po ako makapag-ride ngayon kasi meron pa akong injury. Bali, 3 weeks ago na disgrasya yung pa ako na leak yung aming gas. Pagluluto ko na paso kaya may sugat, pinapagaling ko pa mga idol. So, ito. So, today hindi makapag-ride. Mag-aayos na tayo ng bike. Check natin. Kasi almost 1 month na akong hindi nakaka-ride. Yung bike ko, flat yung gulong eh. So, check ko kasi flat yung una at saka likod. So, yun. Tingnan natin. Vulcanize natin kung ano, kung may butas. Then, kay Kuya Ikbo na bike din. Kumakapit naman yung kanyang hydraulic brake. So, yun. Check natin. And then, shoutout nga pala sa aking mahal na asawa, Mama Nurse. At sa ating dalawang prinsipe, si Kuya Iron, Baby Yorem. Kumusta ka dyan? Ingat kayo lagi. Love you. Yun. And then, shoutout din sa ating mga ka-riders sa Yes Darling Cycling Team. Kumusta kayo dyan? Ingat kayo sa ride. Ganon din sa ACC Cycling Team. Ingat kayo, ingat. Shoutout po sa ating idol, si Dex Cycling Trips. Support nyo po ang kanyang channel. Diyan po sa link sa ibaba. Saka po, shoutout kay Jolly TV. Support po natin si Jolly TV, ating mga idol. And then sa lahat ng mga rider, ingat kayo mga idol, ingat, ingat. So, yun. Simulan natin. Pag-check. Kasama natin si Paring Benny, tsaka si Kiekbo. So, ina-adjust po namin ang hydraulic brake. Sige na mo. Medyo kumakapit. Ito po ang bike ni Kuya Ikbo. Santid Zero. 1029er. Ayun. Wala kang ginalaw. Wala. May namulto ako yung... Nung nandun, may ganun nga, ayaw may ito yung pagpunta dito nung... Malapit na dito eh. Binalik ko kaya dito. Ayos na. Salpa kay Kuya po. Kapit ulit. Disalign yan. Kailangan tagapata ng hub. Baka siguro hinataw mong takbo Kuya po. Hindi ka makahataw. Nag-init yung ano, yung hub. Natigas na lambot. Mapalitan dyan. Driver. Hub talaga na. Weh, ang daming ano. Yun, ayos na. Kamang ko. Bumili mo kasi. Ayos na. Takbo na ako. Wala nangyari ka kayo. Anong problema? Ano siya eh? Yung ano lang. Siguro yan o. Sa kambyaw.
Ayaw lift ulit. Dito. Lampasin yan. Oo. Lampas. Gawa lang hindi mo mapuli pa sa uli. Siyempre lalampas tayo dito. So, let's adjust. Oo. Ano yung ano mo? Misalign. Ano yun sila yung Yung rim mo. rim? Ito saan yan? Sa alay lang kung kaya nakapalit ng hub. Bagong rayos. Palitan din na spoke. Rayos. Ang alay na. Pagkukunan natin dito sa tandaan. Oo. Check up naman yan. Bibigyan nga ako ng mga pakalay. Testingin natin muna. Pag binakuha, saka pagwa sa labas. Oo, nakatama na. Kira. Kamay lang yun. Pero, sawa siya kapit na pag yung matigas na tension. Sa una na kami yan. Pagkusunan ka sa mga yun eh. Mga tunay ganyan eh. Bibili ako pang alay. Ang kaya ka natin. Ako bibili na ayos ko pa. Bili ka ng bagong wheelset. Wheelset. Himbo mo na siya. Para ayos na. Rin kami yan. Ipagbili mo ng ganyan. Bibili pa niyan. Bili mo ng ano, screen top. Ito ka na ng 120. 150. Hindi yan 150. Hindi kasama ko ma. Hindi. Ito lang. Hindi ito kasama. Wheelset lang. Ito lang. Itong rayos. Ito. Tsaka yung hub. Yan lang. Tapos bigla bilis yung katig ko 400. 350. Oo, Ang talaga. second hand din. Kaya lang, pagkabit ko ganyan pa rin. Second hand pa rin eh. Kaya pinintay, kaya na sa'yo, may sakit din. Hindi naman, siguro na, pag mga branded na. Ano? Kung bago. Pag bago, mahal. 1.5. 1,000. Halika, bumba mo na. Tingnan mo. Dito pala ginakabit ko yan ah. Yung ano, Ah, ayos pala to. hindi siya ano, pagtatlawan. Pinig Guys, akin. pinig daw yung dweller mo no? Sa unahan. Sakto. Oo nga, may dividend ko na. Ano ba yung ano yun? Tama. Pahila. Ay, dahil pagkakain ka ng bawat. Yan ang balik mo kasi yung Hindi ko tapa. na siya lagyan ah. Nakakabili ko ng gano'n lang. Ng chainring. May chindring yun na. Meron dyan eh. Hindi pala eh. Hindi dami rin to. Palta niya. Kaya lang, bigyan problema ng kadena. Saan? Bigyan ko lang na Ah. Pero tanggalin mo lang yung ano yan. alay. Yung pang 1 by na Ito? chindring. Bakit? Kasi buya paglagay. Oo. Kasi hindi, yan kasi makapal yan. Hindi yan pang 3 by. Pag lagyan mo ng dalawa yan, yung hindi lilipat kasi makapal yan. Yung mga ano, malilipat sa Para kasi sa yung bush ito 20 na. Ano naga? Nasa. Kasi yung mga ano kasi maninipis yun. Yung 3 by. Isang buo yung 3 by dyan eh. Hindi rin pwede magkakaproblema ako kasi ano ng aking dweller. 8 by. Ah, 8 by lang to. Tapos din na. Mas big. wala pang connection din eh. Lalong hindi sa line pag meron pa. Wala, mawasan na. Ganyan pa rin ko. Pag ganun, pasok pa, align talaga. Hindi na inano yun. Ang misalign na yun. Kasi pag dapat, pag salpak ka sa ihito, isa. Testingin mo, tanggalin yung gulong, palit mo itong gulong na to. Ano naman, wala rin. Wala yan eh. Hindi, Wala wala ba rin rin? eh. So, Wala rin pala. Ano naman ito?
Matagal na kasi. May butas dito. Wala. Eh, sisingaw pa yun ng walang butas. Kaya ang tagal ay isang buwan eh. Eh, kung hindi naman ubos eh. Frame naman doon, may differential ako. 4 weeks. Ha? Saan? Dito? Wala. Wala, nakasayaw na eh. Alignment lang. Nagulong na siguro yan. Alignment. Sa line niya to. Sa hub din? Pero ko? Sa alignment niya Ano, yan. nalaro din eh. Alanin mo. Katala dyan. Dali nang alay dito, Erneng. Nakapitan mo lang yun eh. May katala dyan. Wala akong ano pang Maliit na katala dyan. Meron ako pang adjust, dalawa. Tingnan natin, bigyan na pare. Ha? Natin bigyan ka lang, meron yung pang adjust ng rayos. Oo. Dalawa yung ano ko. Hangin na to. Ngayon yun. Ayan, sige. May hangin eh. Ha? May hangin na dyan. Ha? Ayos na, tigas na yan. Bus. O yun, Tap. na-vulcanize yung aking gulong. May singaw pala sa lumang vulcanize. Itong unahan, malambot lang. Okay na siya. 40 yung PSI yung ano, kanyang ano, pressure. Ito ganun din. Okay na siya. Ayun. No? Gawin mo na. Pagpagan mo lang yan. Oo. Linis na, linis. Yun. Okay, alright. Linis na lang mamaya. Ito naman. Ano naman to? Po ang aking baby. Top 10 Storm 29er. Marami pang kailangang i-upgrade dito, pero okay pa to. Linis na siya, linis na lang ang kulang. Ito naman ang kay Kuya Ekbo, oh. Condition na rin to. Konting palit na lang ng hub. Ito naman yung kay paring Bening maliit na bike ko. Scott Voltage Kids. Nakadilaw na yung mga. Lupit to. Ay, dito na sa lang. Ito kay paring Benny rin to. Ito yung kanyang pinaka baby. Baby sa lahat ng bisikleta. Marami na silang pinagsamahan ito. Lupit to. Nakabox na port. Lupit. Tapos naka Alotech oh, ang kanyang crank. Ang kanyang brake. Shimano SLX. Ang kanyang hydraulic brake oh. Lupit. Benny A. Culpa Proclaim Equipage. Gini ko pa. Lupit na ito, malaki nagagastos dito. Ang mga saddle no? Peer to fiber. Ay, gini ko pa yan. Lupit. Okay pa rin Benny itong ano, Scott. 350 yung rayo ano. Yan na rin yung rayo. Yan lang yun yung rayos. Para hindi ka na. Yung sa akin nga, yan na yung rayos eh. Eh, sa mga ayaw ko na. Itong kay paring Benning Scott ha.
Mura lang yata rising. Ibenta niya sa akin to sa January, sa birthday ko. No. Discount na to. Di ba pare? Pag may rack ready kayo palit. Kayo palit na. Lupit. Kondisyon ang mga bisikleta mga idol, oh. Yan, oh. Driver na lang ang kondisyon. May sugat pa sa paa, eh. Oh. Yan ang aming mga baby dyan, oh. Ayun, oh, si Kuya Ekbo. Shoutout mo na Kuya Ekbo sa ating mga ka-rider dyan. Shoutout sa mga Yes Darling, ACC Cycling Team. Yan. Shoutout ka kay Biker Dogs. Ayun. Idol. Salamat sa mga video mo. May marami kang natutunan. Ayos. Good luck. Ayun. Shout out, shout out. Kuya Ekbo, shoutout sa tayo na ba? Shout out sa Tagalaguna. Sa taga Santa Maria, sa taga Makasipak. Sino ba yung mga tropa natin doon? Bate, tari yan, no? Mga taga Makasipak na, mga siraulo. Yari kapag uwi mo doon. Ban ka ngayon doon. I-upload ka rin Kuya Ekbo. Yari ka. Pagtapak mo lang yung sa akin, bukol-bukol. A few moments later. Ayun mga idol, na check na namin yung aming mga bisikleta. So, yun. Pwede nang mag-ride. Kondisyon ng lahat. Driver na lang ang hindi kondisyon dahil sugat pa sa paa. Okay, thank you for watching. Please subscribe mga idol. Thank you.